Manatili po tayo nakatayo para po sa pambungad na panalangin na pangungunahan po ni Hermano Renato Baluyot. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ama, kami po ay walang humpay na nagpapasalamat sa iyong dakilang arapan sa lahat ng mga biyayang patuloy na dumadaloy sa aming mga buhay. Ngayong umagang ito, Ama, muli kami pong magkakapatid. Nagtipon-tipon upang aming ipagdiwang ang ika-47 pasasalamat ng aming inang lunduyan. Naway sa umagang ito, Ama, pangunahan mo ang bawat isa sa amin. Pawagasin mo ang aming mga puso at damdamin. Ipadama mo sa bawat isa sa amin ang iyong banal na presensya, tanda at patutuho na kami po ay hindi nag-iisa ngayong umagang ito. Ama, kami po ay umihingi ng iyong banal na pagpapatawad sa aming nagawang pagkakasala. Maging ito man po ay aming naisip, nasalita at naisagawa. Ngayong umagang ito, naway bendisyonan mo po ang lugar na ito. Ama, ngayong umagang ito, lahat po ng mga magsasalita at magbibigay ng mga mensahe ay iyong patnubayan at pangunahan. Naway ang mabagkas sa kanilang mga bibig, ito po ay makapagbibigay ng pagsulong sa bawat isa sa amin. Dinadalangin din po namin, Ama, ang mga pinili mo sa lahat na talaytayan, sa oras na uupo sila sa palatindigan. Ama, isugo mo ang banal na batlayang iyong ipinangako sa amin upang pagdating niya sa aming kalagitnahan ay hahakain niya kami sa lahat ng katotohanan, sa lahat ng kaayusan at kabanalan. Naway magawa namin ng tapat, mahayos ang aming mga banal na tungkulin upang ikaw, Ama, ay aming mapasaya. Maraming salamat, Ama. Ito po ang aming dalangin ngayong umagang ito at itinataas namin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Siya nawa. Magsiyo po tayo. At para basahin po sa atin sa umagang ito, ang sulat ni Apostol Pablo sa 1:17, tinatawagan po natin ang little angels na si Bultagong Penimbie, si Hermano Jonas Michael Macapagal, at saka si Hermana Princess Eliza Yumul. Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo yung anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na naiisang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Ninuwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin, ng kaluwalhati yung aking tinamo sa iyo, bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan, sila'y iyo, at sila'y binigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita.
sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay ko sa kanila. At kanilang tinanggap at nangakilala nila ng tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi sila sanglibutan na idinadalangin ko, kundi yung mga ibinigay mo sa akin. Ibinigay mo sapagkat sila ay iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay sa akin, at ako'y luluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako ay paririyan sa iyo, Amang Banal. Ingatan mo sila sa iyong pangalan, yung mga ibinigay mo sa akin, upang sila ay maging isa, na gaya ng Samantalang ako'y sumasa kanila at iningatan ko sila sa iyong pangalan. Yahong mga ibinigay mo sa akin at sila'y binantayan ko at isa man sa kanila ay walang napahamak kundi ang anak ng kapamahakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila ay magtamo na aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong pangalan at kinapuotan sila ng sanglibutan sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, nagaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalain na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, nagaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kung hindi sila rin naman ng mga ng sampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang sila'y lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, akin, at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhating akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila na may maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila ay malubos sa pagkakaisa, upang makilala nila ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila ay iyong inibig, na gaya ko naman na inibig mo. Ama, yaw mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila na may dumaong kasama ko upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan. At ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay iyong iniibig mo ay napasa kanila at ako'y sa kanila. Nabasa na po ang San Juan 17. Maraming salamat po sa Little Angels ng Sibol Tagumpay NMB. At upang basahin po sa atin ang mga prinsipyo ng Espiritismo ng Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada,
Tinatawagan ko po ulit ang mga little angels ng Sibol Tagumpay Nembie na sina JPM Gomez and Ashley Catrice M. Gomez. Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita, materya sa daigdigang hindi nakikita, Espiritu sa pamamagitan ng talentayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na kataruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaya yung ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi nasa lahat ng at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala na ng mediumidad. Nabasa na po ang pagkaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Maraming salamat sa mga little angels. Sana nga yung mga anghel tayo dito sa lupa. Para po magbigay sa atin sa umaga nito ng pambungad na pananalita, atin pong tinatawagan ang Vice Pangulo po ng Sibol Tagumpay Nembie, si Hermano Reynaldo D. Liwanag. Kami palaban naman po kayong Tagalog kanino rin natin bisitang Tagalog. Pero pilitan ko po. Auna po sa ating Panginoon at sa inyong mga magulang at kapatid. Inaabot ko po sa inyo ang magandang umaga sa inyong lahat. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagdalaw sa aming pasasalamat sa 47 anniversary ng Sibol Tagumpay Nembie. Lahat po nang nakisa sa amin, maraming salamat po. Alam ko po na malayo pa ang inyong pinanggalingan. Welcome namin po kayo dito sa aming sentro. Pasensya na po kayo kung may halo ng Kapampangan ng aking Tagalog kasi noon, nang ako'y nag-aaral, nag-absent ako, nagturo ng Tagalog ang maestro ko, kaya nahihirapan ako sa Tagalog. Alam niyo po, mga magulang at kapatid, sana yung ating pagdalaw dito, yung inyong pagkakaisa sa aming pasasalamat, magkakaroon sana ng bunga ang ating pagpapagod sa ating pagtatrabaho sa ating Panginoon. Ang mahirap po kung halimbawa gumastos tayo, nagpakapagod tayo, walang natira sa ating puso, wala tayong nailagay sa ating paglagyan, tayo po ay kawawa. Kaya po, lahat ng gustong pagawa sa atin ng ating Panginoon, ilalagay po natin sa ating puso't kaisipan at gagawin natin para po pagdating ng araw tayo magtagumpay sa ating naharap at sa ating gustong puntahan sa kabilang buhay. Sana po pagdating ng araw, kung ngayon man ay nantipon-tipon sama-sama. Ngayon po ay nagtipon-tipon tayo rito sa loob ng lunduyan. Sana po pagdating ng araw, kahit sa kabilang buhay tayo magkakasama rin. Sa awa ng Diyos at sa ating walang sawang paggawa sa ating tungkulin.
Kaya po, muli nagpapasalamat ako sa inyo at lahat ng dumalaw na ating kapatid na walang sawa sa kanilang pagtupad sa kanilang tungkulin, nagpapasalamat po kami, lalong-lalo na sa kahirian ng buhay. Alam po natin, masyadong malayo, pero sinasabi ko, pagkagustuhan ng tao, walang malayo. Puro malapit. Ano po? Kaya po, maraming salamat tuloy sa inyo. Magandang umaga po. Maraming salamat po, Vice. At dadako na po tayo sa spiritual na komunikasyon. Inahanyahan po ang bawat isa na magsitayo. At gagampanin po sa ating spiritual na communication ang ating pong magulang na si Hermana Anisha D. Liwanag, medium po ng Cebu, Tagumpay, Nimbi. ay na gewayo sabla ini walat ki
love you. Ngining oras ay king tabernakulong king maya pawaras kalam yang iyabot ko bale na magsaya king kakong paniyatang sablang ini marayo ibatan bigkabilit kayong dimbilit yung timbang higit at lalo na ikayong dakalatenam dakalya pupulan hindi mo tatenam di takya pupulan kaya riyanan biye ke kakoya butian ingupayaning Diyos alang kayang ganan ing paman nagumpe imbutan gawan yo banal yung tungkulan, menwalan na kayo. Bisa ko te bisa, ing tatak neyatiyo. Kingke kong sarili, niyang ini kuyatiyong. Pamiyabe-yabe yung alangkayang ganan. King pangayot yoyo o sablang lunduyan. Yablas nening Diyos mayap yung gagawan. Sana man natiling iting ka kapimtuan. King balang penandit itigan na kanyong. In Joseph Pabero aning bangelyong nung nanong tenamyo yaring popolan yung emo basta't biyasa koking pa mga mano paltoye yung laman eyo kakalingwan lakbayaning beyo alang ka iyang ganan bisa ko te bisa eyo kakalingwan manari kong obra ang gaman kapilan
iti tulot yung ngeningken koyat yo. Letra na sambasan ing pamyabe-yabeyo. Kasal pantayanan at tinike kayo. Tinggap neng matibe at malinis tiyong. Lang pamagkunwari ang gaman kapilan. Mo'y ngoras ay ti eyo ka kalingwan. Insablang anyoyo mayagit yang banal. Nuneyang gangangga dembit tiso'y tatakbang. Larto ko sang letra ikongan ikayo. Sibula karinan miyabeya be kayo. Sibula langanggan mamagos yake kayo. Dinggang maniwalang tapat ng maminto. Palinging sasabihan erada ramdaman. Saguli mong oras anaking kakungaduan. Ibiyeye sang maigit ening kagalangan. At iyo'y pangako, respeto yo'y tigawan. Uling tandanan yo, minulat dan na kayo. Manibat king mula niyang ko pang bayo-bayo. Yang ngayon tindyan ye ing paman walayo. At alang matwatanak disiplina neyat yo. Nanong ka baldugan nung iyo ay intindyan. Karing sa reliyoing pangako'y daratang. Sabi sit kita, tikdo ka rin kagawan. Matning sa sabihan ko, era ko kailangan. Ulinging toto na itiyaying darala. Yan pabiro-biro iting pa manyamba. Makana nuking bye yoing makatipon niya. Nung at yoing pangako sit-sit kini at kita. Yan eyo sasabihan
tukong maselan. Mga tuwan na kayo, eyo ka kalingwan. Ikayo pingeni, mistula yung gawan. Balang pa manyapat, king tutuyo si selan. King balang penandit, itewo galian yo. Karas ning tipunan, ing pano galian yo. Pangalok, lokyo ka, renyan lokan yo. Diyos neying kasabi, itiyang gawan yo. Eko manugaling, alang ka sinsinan. Nuneman na tele, kimburi ding banal. Awas yung kayawos, yaing pa natilian. Manugalin akong bayo ng melalang, kasal pantayanan, itiye pialungan. Nanoing paksayo, tiye pigumguman. Ingan anibersaryo, si bola karinan. Sana muli kayo din kong pakinabang. Dalan yung mapilit, king paman walayo, itang ka tapatan naning sa reliyo. Bayagos yung pane, ingkalam ke kayo, bakong makikilalang timbayong tawong. King lagyo ning Ginoo, eyo kakalingwan, Josema kibiro, king kali ngas-ngasan, nunema kiabeya, ketang kapayapan, ingan na bersaryo, pigum-gum kong dinatang, ekoma nandaman, nung tinga ramdam ko, talaga nanuyamang amano, pangayan kuyat yo, buri kuiti solo, ingka kong amano, lamanaya kakwayo, matwana ko bili, eyo ka kalingwan, onong limbawa, bisitayo dinatang, sit-sit ke, nit keta, yapostol cho dinatang, nanoyeng lawanang, wanandang uliran, king uli, nanite, ke kayo, ke kongan, lowal na pongkilog, ning ke kong lundoyan. Salamat king Diyos, salamat ke kongan, ing pakinabang iyo, ing Diyos ay benitinan, king penan, detay ti, bayo mamupos ko, sablang me
ngandaywan, salamat sa inyo, laat la at bata, mampati magulang mo, pinaabot ko ngayon, Diyos ang pasalamat ko, ginitig do kayo, payo ko pupusan, tingkatong kulan ko, manalangin tangan, ingan na bersaryo, aldo ng kapiestan, itis sa makara, kekong ang pakinabang, Diyos kang mayupaya, ing sabla po arena, oy nina, ing oras, ene po din natangya, o malam, agino, ing pasalamat na, itulot mo Diyos ko, biyeme po ing nabangdap. Marayo, manglugal, malapit ni aliman, pakaban mo puldo, lanang manamdaman, anakam pon matwa, ing biera pakaban, miabeya, bela po, king pama, nuparan, ilawot mo gino, sa numang perigro, ning mangay langan king banala, sawop mo, marayo, ibatan po yung panalangin ko, muli lang payapa, alapong numano, babieme, po yung biera, pagkabi, ang gana, emo ka kawangan, po'y ngadwan kukeka, marayot malapit, karing pamilyara, hanggang ka wakasan, patno ba yan mula? Itipoy awad ko, kekaka, ralongan, malmong pa, may pala, kinggamat mong wanan, ingan na, bersaryo, bendesyo, nanmongan, warto am, pong kilob, alang namdaman, bandiraing, lugod mo, at pamipala mo, aganap pa si kanan, alapong numanong. Mielang mapayapa, mako'y lugod mo, anakam pon matwa, iyan asa, maestro, denilang suyo, ake ko, kudiwang, sana ring nga manong mayapyo as bukluluan, ing pakikwanan yu, lalto langan nalaman, elam magingala, bawog lang sasabihan. Balen ko, salamat, king piyesta mo nga tiyong. Miras ne namanat, di natangking biyemong. Sibula metatak, ngenimi nagusong. Atalang mekaw, metong mangbisita mo. Papana tilian ye, ganapati bayan.
saneng ba lang metong iti ay indagulyan. Metong panamdam ding sabla karelangan, bakasyo anino dapat ka iyapan. Yakoy sino yung kekomeni munang may buklat tinipa eni eko at yoyang pangako na ning Diyos lugod na lalakwanang Apostol Santiago makipa da Diyos yan. Hello. At maraming salamat po at narinig po natin ang mensahe ng ating banal na batlayan na siyang nagbigay sa atin ngayong umagang ito. At ngayon pong muli tayong dadako sa ating palatuntunan. Ang magsasalita po ay ang ating Presidente o Pangulo ng ating Lunduyang Cebu Tagumpay Ningbe. Kaya. So. Sorry po. Ngayon po, ang magbibigay po ng mensahe upang talakayin po ang ating tema ngayong umagang ito, na kung saan sa biyaya ng Diyos kayo'y nangaligtas ayon sa pagkakilala ng turo ng Biblia. Mga referensya po, narito po sa Efeso 2:8, 1:7-17. Ang magbibigay po ng mensahe at magpapaliwanag ngayong umagang ito ay ang ating kapatid na Hermano Noel Q. Yumul. Nandoon po ba si Kapatid Noel Yumul? At kung wala po, ang magbibigay po ng mensahe ang ating kapatid na Hermano Angel Tiria, board member ng Cebu Tagumpay Ningbe. Una po sa lahat, pasensya na po kung wala po yung tinawag nilang dapat mag-speaker po dito. Mga minamahal ko pong kapatid sa pananampalataya. Tunay nga po sa mga araw na ito, ang magkakalayo at magkakalapit ay nagkitipon-tipon po sa araw na ito. Dahilan po sa 47 anibersaryo po ng Cebu Tagumpay Ningbe. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, tunay nga po mapalad tayo sa araw na ito. Sa pamagitan po ng Diyos, hindi po tayo pinababayaan hanggang ngayon. Binibigyan po tayo ng kalakasan. Binibigyan po tayo ng magandang kalooban upang may tuloy po natin ang ating pagsasamang magkakapatid sa ikasusulong ng ating pananampalataya. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, lahat po tayo na tumanggap sa Diyos, pinagkalooban po ng Diyos sa kanyang kalooban na tayo'y bilang anak po niya sa dahilang sa ating matapat po nating pananampalataya.
Kung basahin po natin, dahil meron po tayong tinatalakay na tema, sa biyaya ng Diyos, kayo'y nangaligtas ayon sa pagkikilala ng turo ng Biblia. Sapagkat ang salita ng Biblia ay salita ng Diyos. Ibig ko lamang pong mapatunayan sa inyo, ang lahat po ng nagsisitanggap sa Diyos, pinagkalooban po ng Diyos na niya'y tayo'y kanyang mga anak. Sa makatuwid po sa ating mga mataos puso nating pagtanggap sa ating Panginoon. Basahin po natin sa 1:12 ng 1. Ito po'y madalas nating marinig para po malinaw natin. Datapwat ng lahat ng sa Kanya'y nagsistanggap ay pinagkaoloban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sa makatuwid bagay ang mga nagsisampalataya sa Kanyang pangalan. Mga kapatid, kung gaano po ang ating pakiramdam sa mga araw na ito, naliwanagan po tayo sa dahilang biyaya ng Diyos. Dahil po, pinakita ng Diyos sa atin ang Kanyang biyaya at nagdadalang kaligtasan sa lahat ng mga tao. Ito po yung aking sinasabi ay hindi nagmumula sa akin, kundi nagmumula sa katuruan ng Diyos. Tayo po ay nag-aaral at naniniwala sa banal na batlaya, sa banal na Espiritu. Gayon din po sa ating Panginoong Jesucristo, ang banal na Espiritu, palagi pong ipinaalala sa atin ang mga pahayag ng ating Panginoong Jesucristo upang tayo'y hindi makalimot, upang tayo'y sa ating kabutihan. Mga kapatid, buklatin po natin muli, kung hindi po ako magkamali, dito po sa unang Timoteo, ay dito po sa Korinto po, 8:21, kung gaano po ang abag at awa ng Diyos sa atin. Kaya mga kapatid, sabi po dito, sapagkat, dito po sa pangalawang Korinto 5:21, sapagkat iniisip na, hindi po, 5 po, Yahong hindi nakakakilala ng kasalanan ay kanyang inaring may sala dahil sa atin upang tayo ay maging sa kanya'y katuwiran ng Diyos. Dahil po sa awa, sa biyaya, sa habag ng Diyos, ito po'y abag ng Diyos. Kaya po tayo ay nagtipon-tipon, nakakilala sa ngayon. Noon po, tunay, marami pong nagkakamali, hindi po tayo nakakakilala sa kasalanan. Subalit ngayon, dahil po sa ating pagtanggap, dahil po sa abag ng Diyos, hindi po tayo pinabayaan. Binuo po sa atin ang kabutihan ayon po sa katuwiran ng Diyos. Dahil po, naluwanagan po tayo dahil sa kanyang kaluwanagan sa pamagitan po ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya sabi po ni Apostol Pablo, mga kapatid ko po sa pananampalataya, ito po'y tunay na nakasaad sa kasulatan. Buklatin po natin sa Efeso 5:8-9 po. Para po ay ating malinawan kung paano po ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Sapagkat noong panahon kayo'y kadiliman, datapwat ngayon kayo'y kaluwanagan sa Panginoon. Kaluwanagan sa Panginoon, magsilakad kayong gaya ng mga anak ng kaluwanagan. Naluwanagan na po tayo, kaya tinanggap na po natin. Ito po ang tunay na tinatanggap ng Diyos na bilang anak niya. Ituloy po natin sa 9. Sapagkat ang bunga ng kaliwanagan ay nabubuo ng kabutihan at katuwiran at katotohanan. Mga kapatid, ang habag po ng Diyos hindi nawawalay sa atin mula noon at hanggang ngayon. Kung tawagin po natin ang ating Panginoong Jesucristo.
ay tiyak po tayo'y pakikinggan niya. Kung nananampalataya po tayo at sinusunod natin ang kanyang utos. Bago po ako magtapos, dahil marami pa pong dapat magpaliwanag, hindi ko po solo yung oras. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, ang bilin po ng ating Panginoong Jesucristo sa atin, tayo po ay sumunod sa Kanya. Upang sa gayon ang karangalan ng Diyos ay mapapasa atin. Basahin po natin, isang talata lang po ang aking babasahin. Ito po'y magandang aral sa atin. Dito po sa 1:12-26 po. Kung ang sino mang tao ay naglilingkod sa akin, ay sumunod sa akin, at kung saan ako naroroon, ay doon naman doroon ang lingkod ko. Kung ang sino mang tao ay naglilingkod sa akin, ay siya ay pararangalan ng Ama. Tunay nga po yun. Maligayang araw po sa anibersaryo ng Sibol. Marami pong salamat sa lahat po ng dumalo sa aming tabernakulo. Binabalik ko na pong oras. Magandang umaga po muli sa inyo. Maraming salamat po kapatid sa iyong mahusay na pagpapaliwanag po sa ating tema ngayon. At ang susunod po na magbibigay ng mensahe sa atin ay isang miyembro din po ng Sibol Tagumpay Nembie. At alam ko po, si Hermana is a former member of Catholic Church. At sa hindi niya po inaasahan, dinala po siya dito ng Holy Spirit. So, para po magbigay ng mensahe at i-share sa atin yung mga life experience niya po sa kanyang buhay upang maging inspiration na rin po sa ating mga tagapakinig. Tinatawagan ko po si Hermana Alicia M. Cortez para po sa Inspirational Talk. Isang papuri at pasalamat sa ating Panginoon Diyos. Gayon din po sa ating mga kapatiran sa iba't ibang lunduyan na nagkasama-sama tayo sa oras ng araw na ito, anibersaryo po ng Sibol Tagumpay Nembie 47th anniversary. Tunay ngang araw na po ito ay makabuluhan. Dahil para sa akin, isa pong ilaw ang ating STNB. Dahil napanganak mismo sa araw ng Mother's Day. Hayaan niyo muna po akong batiin kayo ng Happy Mother's Day to all mothers. Happy Mother's Day po. Nasabi po sa atin ng ating kapatid, na dati po akong nasa ibang relihiyon. Tama po yon. At sa taong pong ito, 2 years pa lang po ako, pero napakagandang patotoo ang nangyari po sa aking buhay. Na ginabayan ng ating Panginoon, ng ating mga banal na espiritu, at mga opisyales, miyembro ng STNB. Maglalahad po ako ng konti na salaysayin dahil kung magpapatuto po ako dito, aabot tayo po ng 2 years and a half. No po? So, konti na lang po. Kaya ang masasabi ko, noong unang panahon po, ako po'y isang astig. Ako po'y isang matapang. Dahil kung di po ako matapang, hindi po ako pwedeng manungkulan ng 4 na presidente sa iba't ibang posisyon dito po sa palengke at sa ibang batch ng Holy Angel and so on. Marami pong kapagsubukan
ang nangyayari sa ating buhay. Di po ba? Pero yun po, pawang katotohanan lamang na ang ating Panginoong Diyos ay ating maging santalan. Una, minsan po nagte-travel ako. Nagde-drive po ako ng sarili kong sasakyan na kotse. Pagdating ko po doon sa libis ng Nayon, nagpasirko-sirko po ng 3 beses yung aking kotse. Totally wreck. Pero buhay po ako. Wala po akong injured. Kung hindi po dito sa bukol, dahil siguro po nano ko sa doon po sa sa Manibela. Dumaan po ang ilang buwan na naman. Binigyan po ako ng supling ng ating Panginoon na nasa edad na po ako ng 40. Nung nasa operation room na po ako, nag-40-20 po ako. Nakita ko po yung aking sarili sa delivery room. At nakita ko po yung aking kaluluwa na nag-lift up. Dahil nag-lift up, nakita ko po yung sarili ko sa delivery table. At pumutok po yung buong katawan ko sa kalangitan. Pero ang sabi ko sa Panginoon, Lord, bigyan mo po ako pang ng isang pagkakataon. Binigyan mo na ako ng isa. Bigyan mo ng buong-buo pa. Dahil kawawa naman yung anak ko, kung mawawala ako, walang mag-aalaga sa kanya. Mga kapatid, sadyang napakabait po ng ating Panginoon. Ang sabi niya, baba ka. Bigla po akong nagising dahil yung uhan po ng baby, yun po ang nagpagising sa akin. At sabi po ng surgeon ko, my patient is alive. Dahil po pala pag nag-lift up na yung kaluluwa mo, you are totally patay na. Ang tanong po, bakit mayroon akong ganitong pagsubok? Minsan po sa aking pagkakahimbing, nanaginip ako. Ginising po ako ng ating Panginoon na sabi niya, anak, kailangan na kita. Dahil po busy po ako nagtitinda ng karne sa Pampang Market since na mag-asawa ko hanggang sa kasalukuyan. So napaka-busy ko po at saka yung mga position na hinahandle ko noon. Ang sabi po niya, kailangan na kita. Sabi ko, Ama, wag muna kasi pinapag-aral ko pa yung mga anak ko. Hayaan mo munang patapusin ko po sila. Ang sabi po niya sa akin, talagang likas na mabait. O siya, sige. Lumipas na naman po yung ilang panahon. Ginising na naman po niya ako. Anak, kailangan na kita kasi ibinigay ko na sa iyo yung lahat. Napatapos mo na yung mga anak mo sa pag-aaral. Ako naman ngayon, ano pong gusto nyo, kako? Doon sa tinitirhan mong bahay ngayon, magpagawa ka ng maliit na kubo na doon ka manggagamot. Sabi ko, paano ko manggagamot? Wala naman akong alam. Sabi kong ganon. Pero patuloy po siyang halos every day, he whispered doon po sa gusto niya. Until one time po na sinabi ko sa asawa ko na magpagawa po siya ng isang bahay, sambahan. Nung nasa other side pa po ako niyan, ang kwento ko, no? Sabi ko, chapel. So, nagpagawa po ako doon. Ngayon po, sabi ko, Lord, napagawa ko na yan. Anong gusto mong lagyan ko? Yung cross, yung pong larawan, etc., etc. Hindi po niya ako sinagot. Anong gagawin ko dyan? Bakit walang imahe, walang cross?
pinagawa mo yan? Bakit hindi mo ako bigyan ng hints? Para anong gagawin ko dyan? Alam niyo po, it's a really big question mark for me. Hanggang one day, umuwi po ng Pilipinas ang aking ina. Ang sabi niya, Alice, bago ako uuwi ng Amerika, gusto kong sumamba sa espiritista dahil Lunes aalis na ako. It happens naman po na ang isang kapatid natin dito na si Brother Abed, kumpari ko po, nagsusupply po siya ng kalabaw sa amin at baka. Gayong din po, that's the last time na alam kong espiritista siya, dahil matagal na po ako naghahanap ng espiritista, wala akong makita. Sumamba po kami dito. Wala po akong kilala ni isa man. Pagdating po dito sa bungad ng ating simbahan, hindi ko na po mawari kung ano po yung aking pakiramdam, kung ano po yung milagrong nababalot sa aking katauhan, na siyang hinahangad ng aking katawan, ng aking puso't kaluluwa, ang kapayapaan na hinahanap ko, at kung ano ang ninanais ng aking kalooban at katahimikan ng aking buhay. Hiwaga po ng buhay ng isang espiritista. Alam niyo po, kahit po sa mga business natin, dumadaan po tayo sa mga pagsubok. Kung minsan po, yung mismong ating katuwang, siya po mismo yung ating kapangpangan, kasalang hanapin po niya. Tinatanong ko po, Diyos, Ama, hanggang kailan po matatapos ang aking problema? Ang aking pong katuwang nasa larangan po pa ng pandaigdigan. Umiiyak po ako. Hanggang kailan? Ang paghahanap ko po sa lunduyang na nandito na po ngayon, beforehand po, nakalimutan ko, ako po ay naging isang opisyalis pala ng APO. And then, para po talagang hinahanap ko po talaga yung sarili ko, nag-choir po ako. Pero pag kumakanta po ako, bakit po may pumapasok na hindi ko maintindihan, uupo na lang po ako at mananahimik. Pagkatapos po, dahil hinahanap ko po, ang aking hinahanap hindi ko makita, may nakilala po akong isang yellow. Siguro po alam nyo na yon. Yellow po sila na nag-convert. Ang tanong ko po, sabi ko, hindi ko, nahihiwagaan po ako dahil sa mga espiritong dumarating sa akin na hindi ko maintindihan. Ang sabi po niya sa akin, mag-mission ako ng 9 churches. Kasi po, nahihiwagaan ako sa kanya dahil nag-aabot sabi din siya, pero meron siyang maraming mga larawan. Nag-mission po kami ng iba't ibang 9 churches. Buong Pilipinas po, saan po kami nakakarating. Pero, habang pong nagmi-mission kami sa mga churches o mga lugar na pinupuntahan namin, bakit po niya ako pinapaliguan sa isang sibol? Ano po? Sibol. Yung pong galing sa natural na tubig. Ang tanong po, bakit? Yung pong ang tanong ko, dahil ang nakita ko po, napanganak po ako sa sibol na yon dito sa Sibol Tagumpeni B. Yun po ang ibig sabihin ng symbol. Di po ba? Dumako po tayo sa isang, para matapos na po yung testimony ko. Okay? Minsan po,
kahit na po nagbago na yung aking katuwang ngayon, sa pamamagitan po ng banal na Espiritu sa ating Panginoon Diyos. Problema ko po siya since the beginning. Alam nyo, nung tulungan ako ng mga kapatid dito, lalo na si Mamuntukan, ginabayan po na nila ako. Tiningnan po yung sentro na nasa aking farm. At yung pong sentrong yon na kaya pala naging empty for 2 years, yun po palang ibig sabihin na magiging espiritista ako. Bakit? Ang aking ninuno pala, ang aking lolo, ay isang buong espiritista sa Balutu. At ilang buwan pa lang nalalaman ko po ng ang aking ina ay isa ring espiritista. Kaya po ako ang tumubong binhi. Ngayon po, bakit nasa espiritista na ako? Buo pa rin yung mga pagsubok. Kala ko, sabi ko, pag nag-espiritista ako, wala nang pagsubok. My life will be everlasting. Sinubok na naman po ako kung saan ako katatagan. Bakit po? Nung nagkasakit po ako sa baga, kasi po sa sobrang pagod, sa puyat. So inaisalin ko po yung aking business sa asawa ko. And then, iba po kasi yung babae ang nagmamanage. At nung matuklasan ko po, nagkautang na po siya ng marami. So, kinuha ko po ulit yung business. At nung pong minsan, humayo po yung ating mga kapatid sa ating maliit na sentro sa aming farm, dumikil po si Apong Aning. At ang sabi niya, tinawag po ako, anak, hayaan mo, sa pamamagitan po ni Apostol Santiago, ang sabi niya, ibabalik ko ng unti-unti, bane-bane, bagya-bagya, ang lahat ng nawala sa iyo. Umiyak po ako ng umiyak. And then, lahat po ng mga hinagpis, mga sama ng loob, mga puot po sa aking dibdib, inilabas ko po. Doon po ako na-enhance. Doon po ako nagkaroon ng malinis na pakikipag-ugnayan sa ating Panginoon Diyos. Alam niyo po, mga ilang araw, binigyan po kami ng ating Panginoon Diyos na isang biyahero na punong-puno na po ng isang supply namin na baka each week, 10 o higit pa. Until now po, dahil hindi na hinayaan ng ating Panginoon, nahahawak pa ng pera para po ipansugal o kung ano man yon. Iningat po kami unti-unti ng Panginoon. Dahil po ang malinis na puso, ang magtiwala, ang umibig po sa Kanya ng walang hanggang wagas, ibibigay po lahat ng inyong kahilingan. Bilang panghuli po, ako po'y may kubo doon sa farm namin. Dahil po maraming kababalaghan ang nangyayari doon. Mayroon pong malaking tao na every night, bug. At nakita po namin yung yapak na yun na napakalaking yapak. Sa takot ko po, kumuha po ako ng manggagamot. Ang sabi niya, Alice, mayroon kayong nakatagong ginto dito sa ilalim na kubo ninyo. Hanggang mamatay kayo, hindi nyo maubos-ubos yun, 2 baol na ginto. Pero, huwag nyo itong hukayin dahil pag pinahukay mo yan, lalo't lalalim ng lalalim.
Kami pong mag-asawa hindi naman po materialistic na bagay. Naniniwala po kami, kakaroon tayo ng pera sa sarili po nating sikap, di po ba? Minsan po nakita ko, paano magkakaroon ng ginto dito samantalang fish pond dito na pinatabunan po namin at pinalagyan namin ng kubo. Ang emphasis po doon, ngayon ko po nakita, walang totoong ginto po doon. Ang ginto po doon ay ang pag-ibig ng Diyos. Ang magsama po ang isang pamilya sa tunay na pag-iibigan at tunay na pagmamahalan ng mga kapatiran na nag-uugnay po sa aming pamilya at sa diretso po sa Diyos na nagbigay po sa akin ng maliwanag at testimonya sa buhay. Alam niyo po, napakasarap po maging espiritista. Bagamat po napakahirap. Mabuhay po tayong mga espiritista! Maraming salamat po sa nakaka-inspired po na experience po ng ating magulang. At yung mga pinagdaanan po niyang mga trials sa kanyang buhay, nalampasan niya po. Basta po magtiwala po tayo sa Panginoon. Ano man pong trials o problema sa buhay natin, malalampasan po natin. At para po magbigay po ng mapakinggan po natin ang magagandang tinig po ng mga choir na Sibol Tagumpenimbie. Naghanda po sila ng isang presentation po sa umagang ito. Tinatawagan po natin ang Little Angels of Sibol Tagumpenimbie at ang kayanakan ng Sibol Tagumpenimbie para sa kanilang presentation.
Inihintay po natin ang kabataan po ng Sibol Tagumpay NMB para po sa isang presentasyon. Yeah.
Maraming salamat. Maraming salamat po sa magandang tinig po ng kabataan ng Sibol Tagumpay Ningbe. At napasaya po natin si Darang Aning dahil mga compose po niya yan. At alam ko po masayang-masaya siya dahil kabisado pa niya yung mga lyrics niya. Sinasabayan po niya yung ating mga choir. Yun po pala Migmana lang po ang Darang Aning pala. Salamat po. At sa umaga pong ito ay magbibigay lang po tayo ng mga certificate of recognition sa ating pong mga munting kabataan. At, dahil po tuwing Sunday po nagkakaroon po sila ng Sunday schooling. Kapag po kasi araw po ng Sunday na simba dito sa Sibol Tagumpay Ningbe, at the same time po yung mga munting kabataan po na Sibol Tagumpay Ningbe, yung mga nakita po natin kanina dito, meron din po silang pag-aaral doon na ginagawa po sa ating library. So, ang mga kabataan po na kanilang mga mentor ay nagbibigay po sila ng mga karangalan para rin po siguro sa ikasisipag pa ng ating mga munting kabataan. Nagbigay po sila ng mga hanggang rank 5 po yung nandito, no? So, tinatawagan ko po ulit ang ating Pangulo po dito sa Sibol Tagumpay Ningbe, si Hermano Cornelio Yum, si Hermano Reynaldo Liwanag, ang Vice-Presidente po ng Sibol Tagumpay Ningbe. Si Hermano Elmer S. Dungka, ang kanila pong mentor. At saka si Hermano John Best Season, ang FYS President po ng Sibol Tagumpay Ningbe. Pwede pong samahan po natin dito ang ating mga magulang para po sa presentation ng certificate. Babasahin ko lang po sa inyo kung ano po nilalaman ng certificate po. No? Ito po ay dalawang certificate po, ages from 6 to 9 and ages 10 to 12. So dalawang batch po pala ito. Union Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada, New General Center, Kutkutu, Kapas Tarlac, founded February 19, 1905, SEC registered January 23, 1909, SEC registry number 15147, Region 7A. Present this certificate recognition for being, ito po pala, in Munting Kabataan Sunday Schooling Program ages 6 to 9 of Centro Sibol Tagumpay Ningbe for the year 2017-2018. Given this 13th day of May in the year of our Lord 2018 at Centro Sibol Tagumpay Ningbe, Bicol, Malacat City, Pampanga, signed Elmer S. Dungka, teacher, signed Cornelio Q. Yumul, local president, Sibol Tagumpay Ningbe, and signed John Best G. Season, FYS President, Sibol Tagumpay Ningbe. So, tatawagin ko na po by rank. Rank 5 is recognized to Nika Rose Pingul. Nandiyan po ba? Dapat tayong sounds dyan. Ayan. Rank 4, Princess Yumul. Ito po yung ages 6 to 9. Dalawang batch po sila. Pota. Rank 3, JP David. Rank 2, Ronally Pamintuan. And rank 1, yung pong pinaka-top 1 nila, si Princess Salang. So, sabay-sabay na po tayong magya dito, mga bata.
Sabay-sabay na, sige. Punta na kayo dito. Yung rank 1 tsaka rank 2, nasan sila? At ito naman po, ang... sige. Princess Manalang, Nick Pingol, wala sila? Okay, palakpakan po natin mga top notcher po ng ages 6 to 9. Atin pa. So, meron pa po, hermano. Diyan muna po tayo. Ayan po pala, si Princess Manalang. Oh, wala, mamaya na lang siya. Okay. So, dadako naman po tayo sa mga ages 10 to 12. Ito po yung nakakuha po ng rank. Rank 5, Jonas Michael Macapagal. Rank 4, Ryan Banal. Rank 3, Keister Lee Manalang. Tama ba? Rank 2, Riz Justin Gomez. Ang rank 1, yung pinakatapang po nila, Raisi. Tama, Raisi Gomez. Palakpakan po natin mga top notcher po ng ages 10 to 12, munting kabataan Sunday schooling. Ganun din po, tinatawagan ko po ang ating mga magulang na sina Hermano Daniel M. Dunga and Hermana Lloyda D. Kelo. Nandito ba sila? Okay. So, tama po. At meron pa po. Ang Sibol Tagumpay NMB po ay magbibigay po ng parangal para po sa kanilang walang sawang pagsurot at walang sawang ginagawa na nila tungkulin bilang isang miyembro po ng Sibol Tagumpay NMB. Basahin ko lang po. Union Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada, New General Center, Kutkutu, Kapas Tarlac, founded February 19, 1905. SEC registered January 23, 1909. SEC registry number 15147, Region 7-A, Pampanga, Bataan, Zambales. UECFI, Sibol Tagumpay NMB, present this certificate of appreciation to Hermano Daniel M. Dunca in grateful recognition and sincere appreciation for sharing his valuable contribution, commitment, and for the exemplary service rendered during the 47th anniversary celebration of Sibol Tagumpay NMB with the team sa biyaya ng Diyos, kayo nangaligtas ayon sa pagkilala ng turo ng Biblia. Given this 13th May in the year of our Lord 2018, at the Seno Sibol Tagumpay NMB, Bicol, Mabalacat City, Pampanga. Signed, Hermano Cornelio Q. Yumul, Local President, Sibol Tagumpay NMB, and signed, Madeline D. Guevara, Local Secretary of Sibol Tagumpay NMB. Palakpakan po natin si Hermano Daniel Dunca. Si Hermana Lloyda Kelo po, nandiyan po ba? UECFI, Sibol Tagumpay NMB, present this certificate of appreciation to Hermana Lloyda D. Kelo in grateful recognition and sincere appreciation for sharing his valuable contribution, commitment, and for the exemplary service rendered during the 47th anniversary celebration of Centro Sibol Tagumpay NMB with the team sa biyaya ng Diyos, kayo'y nangaligtas ayon sa